Kilala niyo po, ma'am? Sir, halika dito, sir. Pwede ba kausapin mo yung anak ko, natatawagan ko? Sabihin mo may dumating na package dito sa Pantalan. Oh, sige. Kasi hindi nila alam na dumating ako. Sa video, sir? Oo, naka-video yan. Okay lang po. Hindi, sa mga tanggalin. Bastos ka. Hindi, para kitang-kita yung mukha mo. Sabihin mo walang tao dumating ha. Sabihin mo package lang galing Saudi. Kasi may package ako na ano na air cargo yon. So 2 weeks pa. Siguro mga 2-3 days pa bago dumating yan. Ang nahirapan siya. Mahirapan? Oo, surprise ko sila. Akala ko tawagan sa video pala. Hindi, tatawagan dito sa number. Ah, sige, Tapos- tawagan mo na. O, kayong kumausap sa kanya kasi Sige, pag boses ko nakilala nila ako. Ah, sige, sige. Sige, Okay lang tawagan yun, mo na. Tagalog kayo. Kung marunong kayo magyakan, pwede magyakan Oh, yun. pwede, Pero, magyakan din ako, pero mas sir. maganda sa ano, sa Tagalog yun kasi Oh, sige, sir. ang- Oh, sige. alam nila galing sa barko yung ano. Sige, Akala ko video, sir. iyakan, begite. Sabi Iyakan, mas oh, hapa iyakan, Tagalog, sir. pigi look, yay, katauhan, di bang? Tek, takyo. Tek ako. Okay, okay. Katauhan din niya, package, dakinet, dapito si Pantalan. Ang bagay siya. Eh, hindi ka katauhan na. Mulai. Ang isang pisa yun. Anong babae siya, lalaki? Bye-bye. Ang asawa ka eh. Anak na kali. Anak ko, pwede. Anak ko, sir. Anak ko. Ring na siya. Sir, hello? Hello? Hello, magandang umaga. Ah, sino po ito? Sino po ito? Hindi, kasi may package ito paparating galing sa abroad. Dapat kasi pupunta kayo dito, kayo magkuha. Sa Pantalan, nandito ngayon. Sa Pantalan. Opo, opo. Tawag lang ako. Sige, Magbibilisan ka. magdala na lang kayo ng ID. Pwede. Ayun na po ah. Tawag lang ako. Sige, sige, sige ma'am. parang ano, takot mo nun sila. Okay. Kasi ano yun, anak ko yun yun ang panganay ko. Sila yung mga kasabwat natin na tumawag sa anak ko. Siya yung tumawag sa anak ko, antayin natin. Na-surprise? Hindi tayo ma-surprise? Tawagan mo ha. Tawagan mo ko. Tawagan natin. Ito tinatawag. Kita kan ng terminal. Pagbangko. Hello ma'am. Saan na po kayo ma'am? Nakasakay po kayo sir ma'am? Sige ma'am. Sige ma'am. Hello? Saan na po kayo ma'am? Punta na po kayo dito ma'am, sa loob ma'am. Opo ma'am. Nakita ko na po kayo ma'am. Ito. Sini ka sir. Sini ka. Kasi doon sila sa labas. So hindi nila alam na dumating ako dito. Wait natin. Ma'am, kayo po sinor ma'am? Ha? Sino po sinor kayo?
Ikaw ang asawa, ma'am. Sige. May padala sino ma'am tumabot. Galing FW. Manda lang film, alaw, manda yun lang. Pasok lang kayo doon, ma'am, sa Manano. Matasos lang pinaparaya. Doon kasi yung nagpapadala sa loob, ma'am. Oo. Yung lalaki. Doon sa loob lang, ma'am. Palabas lang yan, palabas lang, shit. Palabas lang, ma'am. Palabas lang, ma'am. Sige pa. Hindi pa nila ako kilala. Siya na sila na. Sarah, Ano mo? L45. Oh, ang Sarah, wala na. Wait ka minute ka. Ay na ma'am. Saan ba mo na kayo? Tulog ka. Kapulog ka. Ano naman ito na? Kaniguro lang, kaniguro mo. Ma'am? Ito, ma'am. Dito po nagpapadala, ma'am. Lala niyo po, ma'am? Siya po, ma'am. Magsukol si Kam kayo mo na eh. Ablaw na kita niya. Okay, magsukol si Kam kayo mo.